So for today's video, we're gonna do glow-in-the-dark slime using clear glue, activator, bowl and spoon, water, and yellow-green na highlighter. So let's get started! So first, ilalagay natin yung nasa loob ng highlighter sa water. Pero wait kids, since mahirap buksan yung highlighter, magpapatulong ako sa mas nakakatanda sa akin. So ayan, since nakuha ko na yung nasa loob ng highlighter, lagay na natin siya sa water. Ang ganda. Naging color green. Squeeze. Squeeze. Ilubog. There's a lot coming out. Inatin sa water. Water. Ito na yung loob mo. So, ayan, i-mix natin para yung kulay mas lumabas sa water. Gandang kulay. So, ayan, set aside muna natin to. Then, lagyan naman tayo ng clear glue. Open. Put clear glue. So, ayan. Paghaluin na natin silang dalawa. So, lagyan natin yung clear glue. Ito. Now it's time to activate. So open. So let's mix. And i-mix. Wow! Ang ganda. Gorgeous. So, medyo binawasan ko kasi medyo nag-overflow siya. Pero ganda. Wow! So, keep mixing ko lang until di na siya maging sticky. Naging ano siya, medyo yellow. Hindi na siya yellow-green kasi ganda. So, ayan, nilagyan ko na muna ng cling wrap ang ating stand. Then, mag-wait tayo for 2 to 3 days kung ano magiging itsura niya. And also, i-try natin sa gabi kung mag-glow in the dark ba siya. 3 days later. So, ito na naging outcome ng ating ginawang slime. And let's try na patayin yung lights and let's see kung mag-blow ba siya. Anyway, hindi man naging ganun ka-successful ang pagiging glow-in-the-dark ng ating slime. All in all, maganda naman ang kinalabasan ng ating yellow-green slime. So now it's playtime! So try na natin siya ilabas sa bowl.
softy. Softly, softly. Side, then. Ang ganda. Ang ganda ng color. And sobrang soft. Hello! Thanks so much. So, go tayo, babo. Ha! Sobrang soft. Looks like a drink. Nung piniplay ko na siya, nagkaroon siya ng madaming air bubbles. Pero nung hindi, wala. Zero. Medyo sad kasi di siya naging successful sa pagiging glow in the dark. Pero okay lang. At, of course. Ah. Whoa! Sobrang soft na niya. So that's the end of the video, and if you like this video, please like, share, and subscribe! See you in my next vlog!